Hi guys! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang dito, sana i-subscribe mo ako at i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos ko. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa Gopro Hero 7 Black. Kung okay ba talaga siyang gamitin pang motovlog or dapat ka na ba talagang mag-upgrade to the higher version ng Gopro. So tara, samahan nyo ako mag-test ng Gopro. So guys, ito na yung Gopro na nabili ko dito sa Cebu sa marketplace. Ang nabili ko ay Gopro Hero 7 Black Edition. At ang package nito ay ito, yung lahat na nakikita nyo. Nabili ko to sa halagang 11K. I think hindi ka na malulugi kasi yung iba nagbebenta ng GoPro unit lang, ito sa halagang nasa 12 to 13K GoPro unit lang, tapos may isang battery. Pero sa nabili ko, I think sulit talaga yung nabilhan ko kasi ito lahat sa halagang 11K. So ang package ay meron siyang, of course, itong unit, GoPro. Tapos may cloth. Tapos meron siyang micro SD card adapter. At itong GoPro na to ay meron itong 64 yata, 64 memory card, 64 gig na memory card. Tapos may dala pa siyang Telesen box charger. Tapos may isang extra battery. Actually, dalawang battery to. So, yung isa is nandito na sa GoPro mismo. Tapos, meron siyang dalawang thumb screws. Ito. At may ilang mga mounting screws. Ito. I think para to sa tripod yata. Ewan ko, hindi talaga ako familiar kung ano ba tong screw na to. Tapos of course, may charger. Ito. Tapos meron siyang extra na yung I think para to sa waterproof na casing sa GoPro. So may waterproof casing siya, may extra lid cover. Tapos meron din siyang anti-fog. Hindi kasi ako familiar dito kung ano ba to, pero sabi ng seller na anti-fog daw ito. Ilalagay ko daw to sa dito sa waterproof casing ng GoPro pag nag underwater shooting ka. So, meron din siyang Telesen na filter. Ito yung nilalagay mo sa GoPro para maging okay yung kuha mo. Ito. Nilalagay daw to dito sa GoPro. Dito. Tsaka meron din siyang wait, ilalagay ko muna to guys. Alright. Tapos sa package, meron din siyang inclusions na tatlong tripods. Ito yung floater. Ginagamit to sa pag nag-underwater ka. May isang tripod. Tapos yung isa is yung ginagamit ko ngayon sa pag-shoot ng video. So, yun. So, tingnan natin kung okay ba yung GoPro. Ito. Hero 7 Black. May din siya. May casing din siya. I think ginagamit to sa kung nag-shoot ka gamit ng helmet. So, may extra casing din siya. So, try natin i-on yung GoPro. So, ito na guys. Sobrang okay talaga yung unit kasi walang masyadong gasgas. Tapos,
Yung video quality niya ay talagang napaka superb. Na-try ko siyang gamitin daytime use. Talagang okay talaga yung GoPro 7 Black kasi yung main feature niya na wala yata sa GoPro 6, 5, 4 ay yung hyper smooth stabilization. Yung hyper smooth ay parang hindi ka na yata gagamit ng gimbal kasi pag umaalog, yung GoPro mismo yung nag-adjust sa mga bumpy roads, especially kung nagsushoot ka gamit ng motor mo or sa sasakyan mo mismo. So, try natin i-explore yung mga settings niya sa GoPro. So, meron siyang photo, video, tsaka of course may time-lapse. So, try natin. Parang nag-ano yata. Okay. Sa video, yung settings niya ay meron siyang ito guys, kung nakikita nyo, yung setting niya sa video ay meron siyang hyper smooth stabilization sa 4. Wait lang guys ha. So, yung resolution niya ay may 2.7K, tapos 60 frames per second. Tapos may option meron siyang 4K na option. Pero pag nasa 60 frames per second ka, ang stabilization ay hindi supported. So, kung gusto nyo, switch na lang kayo sa 2.7K na resolution tapos 60 frames per second para meron kayong option. Ito nakikita nyo, yung stabilization ay nakaset sa auto. So, that means na functional yung stabilization niya. Tapos yung field of view ay naka-super view. Meron kasing dalawang options dito. First is yung wide, tapos second is yung super view. So, yun. Tapos meron din siyang yung photo quality niya ay talagang napaka okay talaga. Na-try ko siyang i-shoot sa gabi. Talagang okay talaga yung flow. Ito na yung GoPro guys. So, try kong ipakita sa inyo yung mga na-shoot na videos ko sa umaga tapos sa gabi. So, ito na yun guys.
So guys, ano sa tingin nyo? Okay pa bang gamitin ang GoPro Hero 7 Black for motovlogging or dapat ka ba talagang bumili ng GoPro 8 or 9 or even yung Insta 360? So kayo na lang mag-decide. Until next time, thanks for watching!